Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kamag-anak ng kaibigan ko na si Matthew. Taong 2000, Himamaylan, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang estudyante sa kursong turismo itong si Matthew. At bahagi ng kanilang mga aralin ang paglilibot sa buong bansa upang makita ang mga likas nating yaman na maaaring magpaunlad ng turismo sa bansa. Isang simpleng tao itong si Matthew. Bagaman lumaki sa maalwang pamumuhay, ay pinili niyang mag-aral sa isang pampublikong kolehiyo sa kanilang probinsya. Ang dahilan kung bakit niya pinili ito ay gusto niyang matuto sa tamang paraan at magtapos ng hindi binabayaran ang mga marka. Ganun naman sa mga pribadong kolehiyo Hindi man lahat, pero karamihan ito ang ginagawa upang masabi lang na may diploma sila at nakapagtapos sa isang prestihiyosong unibersidad. Pasintabi lang ho sa iba. At dahil din sa kanyang kursong kinuha, ay naranasan niya ang masasabi niyang kakaibang pangyayari sa buhay niya. Ito ay ang magkaroon ng hindi pangkaraniwang engkwentro sa mga elemento. Ilang linggo bago ang sem break, binigyan sila ng kanilang guro ng isang proyekto. Yun ay ang maghanap sila ng isang lugar na kung saan ay maaari nilang pag-aralan at malaman ang maaari nitong maitulong sa turismo ng bansa. At ang napili ni Matthew ay ang kanilang lugar. Bilang lumaki sa Himamaylan, alam niya ang mga magagandang lugar dito. Maliban sa mga resort, ay may mga tagong lugar na alam si Matthew na talaga namang napakaganda. At ang lugar na ito ay dating parte ng malawak na bakawan. Dati din itong putikan. Ngunit sa tagal ng panahon, ay natabunan na ito ng makapal na puting buhangin. Hindi na din ito naabot ng mataas na tubig, kaya pwedeng-pwede na itong pasyalan. Inihanda ni Matthew ang kanyang mga pangkat na makakasama sa proyekto. At pagsapit ng sem break, agad na nilang tinungo ang lugar na yon na kung tawagin ay Isla Katunggan. Nasa pagitan ito ng malawak na ilog na karugtong naman ng malinis na karagatan. Masasabi talagang walang pumupunta sa lugar na yon dahil na din sa sabi-sabing may kakaibang nilalang ang nagpapakita dito. At kinakatakutan din ng mga tao ang lugar na yon sa kadahilan ng napakaraming mga makamandag na ahas dagat ang naninirahan doon. Ngunit sa kabila ng mga babala sa kanya ng mga magulang niya at ng ibang nakatatanda, itinuloy pa din ni na Matthew ang pagpunta sa sinabing pulo. Sakay ng isang maliit na bangkang demotor, tinungo nila ang maliit na isla at nagpasyang manatili doon ng 3 araw. May kalayuan kasi ang maliit na isla na yon mula sa kanilang mismong bayan. Kaya minabuti na lamang nila na doon manatili hanggang sa matapos nila ang kanilang proyekto. Simple lang naman ang kanilang gagawin. Iikutin lang nila ang paligid at itatala ang lahat ng makikita nila. Mga hayop na naninirahan, mga ibon, at kung ano-ano pa. At bilang pruweba na sila mismo ang gumawa ng proyekto, ay kinailangan nilang magdala ng kamera upang makunan ng video ang buong paligid at sila. Kailangan nilang gawin yon habang ginagawa ang kanilang proyekto. Pagdating nila sa isla, agad na silang nag-ayos ng mga gamit. Nagtayo na din sila ng kani-kanilang mga tent
Bale, 5 silang lalaki at 3 babae sa isang grupo. At bilang si Matthew ang nakakaalam ng lugar, siya ang nagsilbing leader ng grupo. O mga kasama, huwag kayong lalayo ng walang kasama. At kung may pupuntahan man kayo, kailangan magpaalam ha. Medyo malawak ang islang ito, kaya may posibilidad na maligaw kayo. At ayokong may mapahamak sa atin, kaya sundin na lamang ninyo ang lahat ng habilin ko. Wika ni Matthew. Alam niya sa sarili niya na may katigasan ng ulo ang ilan sa mga kasamahan niya, lalo na ang magkasintahang sina Esme at Tyrone. Kasasabi pa lang ni Matthew na wag aalis ng kampo ng hindi nagpapaalam, ay nawala na kaagad ang dalawa at maggagabi pa noong mga oras na yon. Kaya nagpasya na si Matthew na umalis upang hanapin ang dalawa. Ngunit papaalis pa lamang ito ay nakasalubong niya ang dalawa na may bitbit na kung ano. Oy Matt, pare tingnan mo to oh. Ang astig! Wika ni Tyrone habang hawak ang isang malambot na parang itlog at nagliliwanag. Kulay asul ito na tila tumitibok ang kung anong nasa loob. Tyrone, hindi ba sinabi kong wag lumayo ng hindi nagpapaalam? Wika nito sa kasama. Relax ka lang pare. Diyan lang naman kami galing sa paligid eh. Pero pre, seryoso. Tingnan mo to oh. Wika nito na parang batang ipinapakita kay Matthew ang hawak-hawak nito. Nagtaka naman si Matthew kung ano ito. Kaya hinawakan niya din ang bagay na yon. Maya-maya ay bigla na lamang itong tila nalusaw at nahulog sa kamay ni Matthew. Nagulat silang lahat, kaya binitiwan din ni Esme yung hawak niya at napisa naman ito. Gawa ng napakalambot lang nun. Matapos ang pangyayaring yon, naupo ang grupo sa harap ng apoy at pinag-usapan ng kanilang mga gagawing kinabukasan. Pero habang nag-uusap, ay hindi pa din mawala sa isip ni Matthew yung bagay na dala ni na Esme at Tyrone. Kaya habang nagsasalita ang isa sa kanyang mga kasama, ay bigla siyang sumingit ng tanong kay Tyrone. Tyrone, saan mo ba nakita yung bagay na yon? Gusto ko, bukas na bukas samahan mo ako ha. Hindi kasi maganda ang kutob ko eh. Wika ni Matthew. Bago kasi sila umalis sa bahay ni na Matthew, kinausap siya ng kanyang lola na isang serohana o manggagamot sa kanilang lugar. Sandali lang. Flashback tayo ng mga ilang oras bago sila tumawid sa isla. Nakaupo si Matthew sa kanilang sala at nilapitan siya ng lola niya at may isang bagay itong ibinilin sa kanya. Matthew, apo, isang bagay lamang ang ibibiling ko sa iyo. At mangako ka na susundin mo ito. Ha? Wika ng kanyang lola. Ano po ba yun, La? Tugon ni Matthew. Apo, pakiusap ko lang sa iyo. Huwag na huwag kayong lalapit sa puno ng sibukaw malapit sa gitna ng isla. Dahil pinamumugaran ito ng mga tambibilaw. At maaaring nagkalat sa paligid ang kanilang mga itlog. Mapanganib kapag napisa o nahawakan ninyo ang mga ito. Dahil siguradong ikamamatay ninyo yon. Wika ng lola ni Matthew. Opo La. Tatandaan ko po ang bagay na yan. Sisikapin ko pong hindi makarating doon ang aming pangkat. Tugon ni Matthew sa matanda. Balik na tayo sa isla.
Hindi na binanggit ni Matthew sa kanyang mga kasama ang bilin ng kanyang lola dahil alam niya na hindi siya paniniwalaan ng mga ito. Habang nakahiga siya sa kanyang tent, laking gulat na lang niya nang biglang sumigaw si Esme. At paglabas niya ng tent niya, nakita niya ang dalaga na takot na nakatingin sa loob ng tent nito. Agad niya itong nilapitan. Nanayo ang lahat ng balahibo ni Matthew nang makita niya si Tyrone sa loob ng tent ni Esme na walang malay at punong-puno ng malagkit na likido ang buong katawan. At dahil dito minabuti nilang lisanin ang lugar, agad na tumawag ng tulong si Matthew at nagpadala ng bangka ang kanyang ama. Sinundo sila nun. Pagdating nila sa bahay ni na Matthew, agad na tiningnan ng lola ni Matthew si Tyrone. Isinalaysay din ni Matthew ang mga nangyari bago pa nila ito matagpo ang walang malay. Maging si Esme ay tinanong din nila ngunit hindi makapagsalita ang dalaga dahil sa nakakatakot na karanasan. Umiiyak lang ito at nakikiusap na iuwi na siya sa kanilang bahay. Ngunit dahil sa gabi na at wala nang masasakyan pabalik ng Bacolod, ay sinabihan na lamang siyang bukas na bukas ihahatid siya papauwi. Maya-maya pa, biglang lumabas ng silid na kinaroroonan ni Tyrone ang lola ni Matthew. Galit na galit itong lumapit kay Tyrone. Anong ginawa ninyo? Hindi ba kabilin-bilinan ko na huwag kayong lalapit sa puno ng sibukaw? Bakit sinuway ninyo ang mga sinabi ko? Sa palagay ba ninyo ay titigilan kayo ng mga tambibilaw? Wika ng matanda at napatayo naman ang tatay ni Matthew sa sinabi ng lola nito. Ano? Lumapit kayo sa puno ng sibukaw? Anak, alam mo na matagal ko nang ipinagbabawal sa iyo ang pagpunta sa bahaging yun ng isla. Bakit pa din kayo pumunta? Galit na tanong ng tatay ni Matthew sa kanya. Binalaan ko din sila, tay, pero hindi sila nakinig. Hindi nga sila nagpaalam na umalis sila eh. Tugon ni Matthew sa ama. Ano kaya ang maaari nating gawin? Meron ba silang kinuha sa puno ng sibukaw? Tanong ng lola ni Matthew. Opo, lola. May dala po silang kulay asul na parang gulaman eh. Pabilog po ang mga ito at halos kasing laki ng kamao ng tao. Napisa po ang isa dahil sa nabitawan nito ni Tyrone. At ang isa naman, parang nalusaw sa kamay ni Esme. Pagsasalaysay ni Matthew. Napaupo na lamang ang kanyang lola at halatang takot na takot. Fernando, nilapastangan ng mga batang yon ang pugad ng mga tambibilaw. Ang mga bagay na kinuha nila ay mga itlog. Mga anak yon ng isang tambibilaw. Wika ng lola ni Matthew. Konting kaalaman lang. Ang mga tambibilaw ay mga uri ng laman lupa na naninirahan sa mga puno malapit sa dagat. Ang kadalasang pinamamahayan ng mga ito ay ang malalaking puno ng mga sibukaw. Isa itong matibay na uri ng punong kahoy na kadalasang tumutubo sa tabing dagat. At ang mga itsura ng tambibilaw ay parang maliliit na tao. At ang katawan nito ay malagulaman ang kaanyuan. Sinasabing nilulunod nito ang mga mandaragat na napapadpad sa kanilang teritoryo. Muling nagkamalay si Tyrone at sa pagkakataong yon ay napakataas naman ng kanyang lagnat. Akmang pababangunin sana siya ng lola ni Matthew upang painumin ng tubig, ay bigla itong sumuka ng napakalapot na likido na amoy lumot. Nahuli na tayo.
Hindi na magtatagal ang isyang ito. Maghihigante ang tambibilaw na may-ari ng mga itlog. At kung ano ang kinuha ninyo, yun din ang kukunin nila. Wika ng lola ni Matthew. Bagaman may takot, pinili ni Matthew ang bumalik sa isla upang kausapin ang mga nilalang. Nagbabakasakali siyang mailigtas sa tiyak na kamatayan ang kanyang kaibigan. Mag-isa siyang nagsagwan patungo sa isla at pagdating niya dito ay agad niyang tinungo ang puno ng sibukaw sa gitnang bahagi ng pulo. Pagdating niya sa mismong puno ay nakita niya na napakaraming alitaptap at sa ibaba ng puno ay may isang babaeng nakaluhod at umiiyak. Nagwika ito sa kanya ng, "Ano ang kailangan mo sa tahanan ko? Kinuha niyo na ang mga anak ko. Hindi pa ba kayo nasiyahan sa ginawa ninyo?" Wika ng babae kay Matthew. "Narito ako para humingi ng kapatawaran sa ginawa ng kaibigan ko. Hindi namin sinasadya at hindi namin balak lapastanganin ang inyong tahanan." Wika ni Matthew. Habang humahakbang papalapit sa kanya ang babae, ay muli itong nagsalita. "Buhay ng mga anak ko ang kinuha ninyo. Mga walang muwang na hindi man lang nagkaroon ng pagkakataon na masilayan ang mundo. Kayong mga tao, ang tingin ninyo sa sarili ninyo ay mga Diyos. Wala kayong pakialam sa ibang nilalang. Wala kayong pakialam kung masira man ang kalikasan dahil sa akala ninyo na kayo lamang ang may karapatang mabuhay sa mundo. Tingnan mo ang paligid mo ngayon. Pagmasdan mo ang mga buhay na hindi nakikita ng normal mong mga mata." Wika nito. At nang iikot ni Matthew ang kanyang paningin, nakita niya ang iba't ibang uri ng nilalang na doon niya lamang nasilayan. At karamihan sa mga ito ay nagdadalamhati. Nakaramdam ng matinding awa si Matthew sa mga ito. At naiyak sa nasaksihan niya dahil sa harap niya ay ipinakita sa kanya ng babae yung 2 itlog na ginalaw ng kaibigan niya. Nanlumo si Matthew at tuluyan ng napaluha. Lumuhod siya sa lupa at nagsalita ng, Patawarin niyo kami. Hindi ko akalaing magagawa to ng mga kaibigan ko. Kaya, sa ngalan ng mga kaibigan ko, humihingi ako ng tawad sa kanilang mga ginawa. At kung kinakailangan ninyong kunin ang buhay ko para mapatawad lamang ang mga kaibigan ko, gawin ninyo. Inaalay kong sarili kong buhay para sa ikapapatawad ng mga kaibigan ko. Pakiusap, patawarin niyo kami. Pagmamakaawa ni Matthew. Nilapitan siya ng babae at hinawakan siya sa mukha sabay wika sa malumanay na tinig. "Hindi ikaw ang dapat humingi ng kapatawaran. Pero pinahanga mo ko dahil sa kababaang loob mo, naway maunawaan mo ang galit ko. Dahil isa kong ina na nawala ng mga anak. Ngunit hindi ako masamang nilalang upang hindi magpatawad. Masakit para sa amin ang mawalan. Pero kaya naman naming tanggapin yon dahil bahagi ito ng buhay natin sa mundo. May dumarating at may nawawala. Mapatao, engkanto, o kahit na anong nilalang, ito ang kapalaran nating mga naninirahan sa mundong ito. At sana'y magsilbing aral sa mga kaibigan mo ang nangyari. Naway sa pamamagitan ng kaganapang ito
ay maimulat mo sila na kailangan din nilang matutunang igalang ang mga nilalang na hindi nila nakikita sa paligid. Ngayon humayo ka at ipainom mo ito sa kaibigan mo at gagaling siya. Wika nito. At may iniabot itong isang kabibe na may kung anong likidong laman. Salamat. Salamat sa pagpapatawad mo. Kung iyong mamarapatin, nais ko kayong dalawin sa tahanan ninyo at mag-aalay din ako ng mga bulaklak para sa mga anak mo. Yun ay kung ayos lamang sa inyo. Tanong ni Matthew na pinaunlakan naman ng nilalang. Pagbalik niya sa bahay nila, kaagad siyang sinalubong ng kanyang ama. Umaga na kasi nun Alalang-alala ito sa kanya. Saan ka ba nanggaling, anak? Alalang-alala na kami sa iyo ng nanay mo. Wika nito, pero ang atensyon ni Matthew ay nasa kaibigan niyang si Tyrone. Tay, nasaan na si Tyrone? Tanong nito habang palingalinga sa paligid. Nakita niya na wala na talagang buhay ang kaibigan niya at inihanda na nga itong ikarga sa kotse ng punerarya upang maembalsa muna. Pero pinigilan ni Matthew ang mga ito at dali-daling pinainom kay Tyrone ang laman ng daladala niyang kabibe. Saksing buhay ang lahat ng naroroon nang biglang umubo ng napakalakas si Tyrone at nagsalita ng, "Langya ako, pare. Bakit mo naman ako pinainom ng tubig dagat? Ang alat!" Wika nito sabay ubo na naman. Agad namang niyakap ni Matthew ang kaibigan. Hindi pa din makapaniwala ang lahat ng naroroon sa mga naganap. Ngunit naging masaya sila dahil ibinalik ng mga tambibilaw si Tyrone. Sinalaysay din ni Matthew ang mga nangyari nung gabing nawala siya. At laking pasasalamat ni Tyrone sa kanya dahil sa kanyang ginawa. Inaya din ni Matthew si Tyrone na bumalik sa isla upang mag-alay ng mga bulaklak sa mga pumanaw ng mga anak ng mga tambibilaw at personal na humingi ng kapatawaran sa mga ito. Sa kasalukuyan ay nagtatrabaho sina Tyrone at Matthew sa isang non-government organization na nangangalaga sa mga bakawan sa bansa. At dahil sa pangako ni Matthew sa mga tambibilaw, ginawa niya ang lahat upang mapabilang ang isla sa kanila sa mga mangrove reserves na pinangangalagaan ng organisasyong ito. Naway nakapulutan ninyo ang aral ng kwentong ibinahagi ni Matthew at sana'y isapuso din natin na hindi lamang tayong mga tao ang naninirahan sa mundong ito. Mapa-elemento man o tao, ay may pantay-pantay na karapatang mamuhay sa mundo ng mapayapa. Magpahanggang sa ngayon, ay hinding-hindi makakalimutan ni Matthew noong minsan silang mapadpad na magbabarkada sa isla ng mga tambibilaw. Okay, bago ako magbigay ng opinion, shoutout muna tayo sa bagong warrior member ko na si Eric Munar at sa mga nag-renew ng badge na sina Luis Cardoza, happy 1 year sa'yo, at kay Mark Jumayaw. Okay, para naman sa mga random subs natin, andyan sina Patrick Molina Orada, Sendo Ocampo, Moonstar Brownies, at kay Zila Joyce Loniego. Ayan, 4 lang para hindi magtampo yung mga warrior members natin. Okay, ang masasabi ko lang dito sa kwento na to, first time ko lang marinig yung lahi ng tambibilaw. Hindi naman sila shokoy. Ang description kasi, para silang maliit na tao tapos gelatin yung balat. Hindi pa ako nakakita ng ganun sa buong buhay ko. Tsaka, hindi ko pa siya narinig sa mga kwento-kwento sa akin.
First time ko talaga marinig yung ganitong klase ng nilalang. Tapos sila pala yung may mga kasalanan kapag meron nalulunod sa mga mangroves, di ba? Ngayon ko lang talaga narinig yan eh. Pero baka meron ng ibang nakakaalam sa inyo ng iba pang karakter ng Tambibilaw. Paki-comment naman sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.